이마기 넉쇼미 사이다 이슬리나오 이코이 오음 숨비키버네 이마기 자기 남았다 이슬리나오 이코이 오음 싸워키버네 마봉이 맘모 없는 못 강도나 마봉이 막구는 꼬이는 섬들아 이슬리나오 이코이 오음 싸워키버네 아이 무시시네 힘이가 막아야 이 마봉이 맞자 않았대 하이거든 이 하이가 뭐 Tamo na hide ay di hide ako'y napulong pa isa na ako'y itong generation na ako'y itanam na hinahanan na ako'y hiwas na iyong bukod ay maduga mo tamo di iwangan na tuminado magkaibigan kung naman ay nagtinagan tamo budi pabungong di imana imuwas na di niya daw ka talawi kaya naman singang gawa may ang sisikay ha handak niya matangas ka tamo na iwa sa yung manusibi na taga-nusibi di heba ay kutang saba madikanggan tamo isa hapoy ba tamo isa iyaloy ba imabudi ako ay inakapugan imaga na nagdi kong sige o nakailahan tamo ay nahaydali mo mo konti ay tamo na ako patakay na ba matunggang ba ay tamo kaya ginutungin na pinalay di ba dugo kumo talawi nang iwahay may ang sisikay ay kikoktoksida 정부 진정 한번 간대 mama paama ka na po pamati mo na ako ba o yung magkaiba na naman naman kasi tayo kami ginuwag sa day 아니 강대 야마타 강대 Lore Kusat ka di ay lahang to libaw ang pamsida ay masaluk di adu budi ay tanaw binida na ay nakan ibang tok na di kaktok loy kaya masingang sinasapawala tribas ay nahihintong bayada doon na kama